bagong video o bagong lulutuin at ang ating, syempre, lulutuin for today. Kita nyo naman, ginataang papaya with sitaw. At nakita nyo, ang dami natin mga ingredients, pero mabilis lang siyang lutuin, guys. So, first, kailangan natin ng papaya. Ito ay medium size lang siya. Sayang hindi ko napakita, sorry. Pero, hindi siya maliit, hindi siya malaki. So, yun, sakto lang siya. Next, kailangan natin ng sitaw. Ito, nabili namin ng 5 pesos. Ito, malunggay, binigyan ng kapitbahay. Next, kailangan natin ng 1/4 kilo ng baboy, pansahog lang. At ang ating bagoong or balaw kung tawagin, 1.5 kutsara. Okay? Next, ay ang sili. Yan, sili. Tapos, mantika. Kailangan natin ng asin. At, syempre, bawang sibuyas. So, ayan. Next naman, kakailangan din natin ng paminta. And then, dilis, diba? Mahal ng dilis ngayon, girl. So, konti lang yung binili namin. Next, kailangan din natin syempre ng gata. Itong gata naman, 2 cups to. Ito yung pangalawang piga ng gata. At, ang purong gata, ito yun. 1 cup siya. So, ayan. Guys, list, ilalagay ko na lang sa huling video yung list of ingredients. So, ayan. Okay? Let's start cooking. Okay, so first step, painitin natin yung kawali. Pag mainit na yung kawali, sunod natin na ilagay yung mantika. And then, painitin natin ulit bago tayo magisa ng bawang tsaka sibuyas. Okay? So, umpisahan na natin na igisa yung ating bawang. So, pag nagigisa ako, bawang muna. O, inuuna ko lagi, nasanay na kasi ako. Pero, either pwedeng sibuyas muna or bawang. Next na natin yung sibuyas. So, igisa na rin natin siya. At, hayaan natin siya na maluto. Naigisa na yung bawang sa sibuyas, isunod na natin yung ating baboy. So, itong baboy naman, optional lang siya. Pwedeng wala na kayong baboy. 'Di ba? Pero, meron kasi kami dyan sa rep. So, parang mas gusto ko nalagyan siya ng baboy. Konti lang naman. So, ayun. Hintayin lang natin siya na maluto yung baboy. Okay? Yan. So, ano yung baboy? Huwag natin yung papaya. Papaya. Okay. Ito na. Tapos, tatakpan natin. Natin. Next, pag naigisa na natin yung ating papaya, sunod na natin yung pangalawang gata natin. So, ubos natin dyan at hayaan lang natin siya na kumulo.
Okay guys, so pagpaluto na yung ating papaya, ilagay na natin yung ating bagoong. Isa't kalahating kutsara ng bagoong ilalagay natin, then mix lang natin saglit. Tapos, timplahan na rin natin siya ng asin. Yung asin natin, konti lang kasi, syempre, meron na kasi tayong bagoong. So, konti lang talaga yan. Then, next naman natin ang paminta. Budbud na natin dyan. Then, takpan at hayaan natin na kumulo. Lagay na yung sitaw. Ito ang dilis. Ayan. Wait lang. And then yung alalay. Then, pan natin sa pila. Mix ko lang. Tapos, ayan lang natin na maluto yung sitaw. I-drain mo. 3.5. Anong sulit ang drain dyan na? Hindi ko alam. Port yun. Nakalagay ano eh. AM. So, ayan. Hintayin natin maluto yung sitaw. And then, balikan natin later. So, ito na. Ayan. Yan na siya. So, next na natin yung sili. Lagyan na natin lahat yan. At itong unang piga ng gata. Ayan. Ubus na natin. Sarap. Takpan lang natin at lapit na maluto. Okay. Takpan natin. Bango! Then, ito na to, girl. Ito yung sili natin. Itigain natin yung isang maliit. Wala. Tindakan siya kanina. Mare. Okay. Na, asya. Lipo na yan. Ito na yung ating ano. Gatang ang palaya. With sitaw and malunggay. Turn off na natin yung oil. Yes, okay na siya. Guys, maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo ang video na ito, give us a thumbs up. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe, please mag-subscribe ka na po. Thank you so much!